Rosary Rally and candle lighting ceremony sa Dagupan City, kasado na sa Pakikiisa Laban sa Korapsyon. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report! Kaisa ang lungsod ng Dagupan sa bawat mamamayang Pilipinong patuloy na ipinagsisigawan ang laban sa korupsyon matapos may siwalat ang issue sa maanumalyang flood control project sa bansa. Alinsunod dito, kasado ang isang Rosary Rally and candle lighting ceremony sa darating na September 21, 2025 na gaganapin sa St. John Cathedral School, Archbishop House at sa simbahan mismo. Sa panguna ng Dagupan Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist bilang pagtugon na rin sa nauna ng inihayag ni Archdiocese of Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa kanyang pastoral letter na kulang pa ang tama na. Ikinatuwa naman ito ng ilang mga Dagupeños at ipinahayag ang paninindigan na dapat umano ay magkaroon ng pananagutan ang mga taong sangkot sa korupsyon at katiwalian. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.